Hello mga ka-Friendski and welcome back to my channel. So for today's video ituturo ko naman sa inyo kung paano natin tugtugin ang Wherever You Will Go by The Calling, okay? But before that mag-i-intro muna tayo. So ganito yung kanyang intro. Okay, yung key na gagamitin natin dito is nasa key of C tayo, okay? Tapos yung kapo natin is nasa second fret, okay? So, nasa second fret yung kapo natin. Okay, so ngayon nasa key of C tayo. So, yung C natin is ganito siya. Yan, dito, third fret, ito, tsaka dito. Okay, so ganun yung C natin. So, para naman sa ating plucking dito sa ating right finger, okay? So, mag-start tayo dito sa 5 string. Ito yung starting natin is dito sa may 5, tapos 4, 5, again, 5, 4, 3, then 4, 3, 2, 3, 4. So again, 5, 4, 3, 4, 3, 2, 3, 4. Okay? So, ganito siya, Tandaan lang. Okay? Again. 5, 4, 3, 4, 3, 2, 3, 4. Ayan. At pagkatapos niyan is, ito tanggalin lang natin. So, ito lipat natin siya dito. So, yan. So, yan ay magiging C over B. Okay? So, ganun pa rin. Yan. And then, ito siya, ilagay mo lang dito sa baba. So, yan ay magiging A minor 7. Okay. At pagkatapos nyan, F tayo. Okay? Pero yung gawin natin dito, itong thumb natin is alagay lang natin dito. Ayan. Okay? Tapos ito, ganyan pa rin. Tapos, ganito siya. Again. Okay? So, again dito sa F. So, nakaganon siya, So, itong thumb natin, ilagay natin dito. So, dito tayo mag-i-start sa 6. Okay, so 6, 3, 2, 3. Okay. And then, back ulit sa 6. 6, 2. Okay. Tapos ito, lagay natin dito para sa G. Then, 6. Okay, so again, F tayo, F. Ito yung thumb natin. So, 6, 3, 2, 3, 6, 2. Ito, lipat natin dito. Lipat natin dito para sa G. Then, 6, 6. Okay, so ganito siya, Again. Again. Okay. So, ganito siya, dahan-dahan natin. Okay. Okay, so para sa ating verse, so yung verse natin is same chords lang, doon sa ating intro, okay? So, ganito siya,
Oh, ganun lang siya, no? So, ngayon, no, para naman sa ating chorus is i-strum natin siya, no? Okay. So, yung chorus natin is C, G, A minor, then F. Okay? So, ganito siya, no? If I could, la la la, la la la, la la la, la di da, la di da, la di da, di da di da. Okay, no? Down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Okay, so down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Okay, no? So, para sa ating bridge naman is A minor. So, ganito yung A minor natin. Yan, F, G, tapos A minor. Okay? So, yung A minor natin is, so yung strumming pattern natin is same pa rin, no? So, down, down, up, down, up. Okay? No, try natin yung sa bridge natin. Okay? So, but before that, bago tayo mag-bridge, is sa chorus muna tayo, no? Yung da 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 da. Tapos A minor na tayo, no? Para sa ating bridge. Run away with my heart, run away with my soul, la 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 la. Okay? Tapos, back na tayo sa ating chorus, pero plucking na tayo, no? Okay? So, mga kapansin ko, kung paano nga matugtugin natin, no? Itong Wherever You Will Go by The Calling. Okay? So, kung bago ka pa lang sa channel ko, no, at hindi ka pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na at hit mo na ang notification bell dyan, no, at abangan nyo pa ang aking iba't ibang mga tutorial. Okay? So, yun lang, no, Kafonski. Bye-bye and God bless.